welcome to my channel and my name is Chris. My name is Dan. So guys, welcome to channel Chris and Tel. And so today guys is hi guys, so diba guys, yung sabi namin na mag-challenge kami yung dalawa ng kapatid ko. So ito na siya. So guys, ito po yung lalaki namin. So, and ito naman sa kanya. And guys, ito na po yung mga gamit namin para makagawa ng challenge this live. And kung sino yung pinakamaganda. And so, ito na guys, is, ano mo, gulot. 20 pesos na gulot. So, lagay mo dito. And, susunod naman guys, is food coloring orange color. And violet. Yan. And, para po maglapi yung slime natin is water glue lang po ang kailangan. Kapag maglapi. And ayan guys. And para po mag-activate ang ating slime is Ariel Power Gel ang kailangan. So, marami na kailangan. So, guys, let's start na. Una guys. Una is blue. Guys, so blue. Kunti lang namin guys. Ganyan lang guys. Ganyan. Mag-challenge kami kung sino ang pinakamagandang slime. Yan. Bilisan mo. Wait lang. So, ito na guys. Ito na yung sa akin. Ito na rin po yung akin. So, Lulugay mo rin namin. Yun siya. Dating may food coloring na kasi ito. Ang yung pangalawa is water glue. Kunti lang dapat. lagay na po natin guys. So, ito na guys. Ito na siya. Nalagyan ko na siya ng and then water glue. Lugay naman. Gainit siya ulit. And ang susunod guys is food coloring na orange. Kunti lang yung nalagyan. Huwag mong ramihan. Pangit yan kapag marami. Super over color. Ito na siya guys. Super over color. Hindi mo naman pinapakita yun sa'yo. Wait lang. Nagbagal po siya. Wow! Ang ganda ng sakin guys. Ganda yung akin. Sakin maganda. Yeah, ang silaw guys Sorry. And may background. Oh, sorry guys. Sa background namin. Yeah. Ang ganda na. Yan. Pagkatapos natin yung lagay nito is ito na, power gel. Ito yung sa kanila. Madali siya mag-activate. Hindi namin inubos yung glue namin guys kasi sayang. Ayan siya guys. Magtian mo lang. Activate. Tama. So guys, diba yung sabi ko sa inyo na may papili sa amin kung sino man nanalo wala. Parang challenge na. Ang ganda yung sa kanya pared. Ang ganda sa akin guys na parang egg siya. Yun siya. Paubos na yung Ariel liquid detergent ko na yun. Natira pa naman dito. Isang sachet. Tapos nakagawa. Isang sachet. Super sticky na pa. Sticky.
mapansin ka. Guys! Oh my gosh, ito na sa akin. Hindi pa rin ako tapos. Ipakita mo sa'yo, parang failed yung paggawa niya guys, no? Parang failed siya. Ang tagal niya kung failed na failed siya. Ito sa akin, no? Sticky pa naman ito. Hindi ko pahawakan. So guys, ipapakita na lang namin kung siya ay tapos na. And malalaman po ninyo kung sino ang maganda. And comment down kayo guys kung sino yung maganda sa amin. And sino yung And napili niyo na subscribe. slime. And subscribe guys at slime. Ala, Hi, mong guys. buhok lan. Oh my god. My hair. So sticky. Oh my god, my hair guys. Oh my god. So ito na guys, oh, nahawakan ko na yun sa akin. Hindi pa po ako. Lapit na. Talaga siya. Oh, super sticky niya ako. So guys, Okay guys, so ito na guys. Ano ba talaga yan ba? Help talaga yung pangalaman. Mahirap kasi kapag dalaw pa. ito na. Deactivate mo siya guys. Sexy lady. Sticky pa kasi siya kaya nilugay ko po siya kahit na parang tapos na siya. Ako yung nanalo sa challenge guys. Ako yung nanalo kasi yung bagal niya eh. Ako na. Ako na talaga. Talaga nga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Bahala ka dyan. Ayoko na. Guys, ako na. So guys, akong nanalo. And babu guys.